Magandang gabi Pilipinas, ito si Mike Paduan, nakatuloy tayo sa pinaka-latest analysis. Ito po ang ating Tagalog version para sa ngayong araw po ng linggo hanggang Martes, ika-11 hanggang ika-13 ng Pebrero 2024. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands. Yung interested para makita yung BPI Sustainable with You program, i-click lang po ang link dito sa ating YouTube channel. At kapag nasa Facebook po kayo, doon sa description po sa taas, okay, doon sa description ng ating video, may link po doon para pumunta kayo sa BPI Sustainable with You para malaman niyo kung ano itong program nila. Also, ang Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. At umpisa natin ang update. Ito yung GovSat na ginawa natin kahapon hanggang sa Lunes po ito o bukas ang validity nito. At base sa forecast, ang halos 75% ng ating bansa ay nasa influensya na yon ng hanging amihan. So, nagbibigay ito ng mahangin na panahon hanggang 50 km bawat oras sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. At umabot po sa may Visayas, Sulu Archipelago, Mimaropa, at Hilaga at Silangang Mindanao kasama po sa Zamboanga Peninsula. At may developing pong shear line na magbibigay po ng mga konting ulan sa Kabikulan. At sa latest na yun, umabot po dito sa may Kabisayaan, itong shear line. So bukas, sa latest GovSat natin, i-update natin ito. At medyo nasa low to medium chance ang risk of flooding, lalo na po sa may shear line area. But so far, medyo matino naman ang epekto na yun ng shear line sa atin. Dito sa Naga, after nung malakas na ulan kagabi, ay medyo sumilip na po ang haring araw. But ngayong hapon, may mga light showers lamang po. Except pag nandito po kayo sa may Caramuan Peninsula, sa may sa may Partido District, medyo may mga light to moderate rainfall po yan. At itong shear line na ito at ang amihan ay magpe-persist hanggang sa Martes. At si Miyerkules hanggang sa next weekend, balik naman po tayo sa hanging silanganin o mawawala ulit yung konting lamig. Dahil po na yun, medyo malamig na naman po ang panahon dahil sa panibagong bugso ng hanging amihan. By the way, ang amihan ay hanggang sa kalagitnaan na lamang po ng Marso. At patapos ang Marso ay medyo papasok na tayo sa hot dry season. Nasa cool dry season pa rin tayo na yun dahil ang Pebrero po ang pinakamalamig sa ating bansa in terms of temperature. Okay? Wala pa rin tayo natatanawan na sama ng panahon sa labas ng ating bansa or LPA or bagyo. Lahat sila ay nasa Southern Hemisphere. So, no problem po. Sa ating fast animation, so nakita po ninyo ang ghostly image nito. Ito yung cloudiness na low-level clouds, dala ng amihan at ang medyo katamtaman o mahinang shear line. At ayan po, nakita po ninyo, umpisa alas 2 hanggang alas 7 ng gabi, ay nakita natin ang padahan-dahan pong mga low-level cloudiness, dala ng hanging amihan sa may Cagayan Valley at silangang bahagi po ng Central Luzon. Dito sa Bicol, may mga inaasahan rin mga showers, lalo na po yung mga naka-face sa Pacific Ocean, like Partido District, yung coastal areas po ng Camarines Norte, Catanduanes, Eastern Albay, at Eastern Sorsogon. Yan po ang shear line at medyo bumaba at nakakabigay rin ng mga ulan, kasama po ang amihan, dito po sa may Samar Leyte, Northern Cebu, Northern Negros, at Panay Island. May mga light showers po inaasahan po dyan. Dito rin po sa may silangan bahagi po ng Caraga at Davao Oriental. At sa ating latest, sa ating wind at pressure forecast mula sa European model, courtesy of windy.com, na yung araw na ito, hanggang sa darating pong Lunes o bukas hanggang Martes ay manatili po ang hanging amihan sa ating bansa. Although sa Martes, na sa hapon o gabi, ay mag-start po siyang humina. And then pagdating po ng Valentine's Day, ay mukhang balik na tayo sa hanging silinganin at medyo mawala po ang lamig.
magiging mainit na po ng bagya at tamang-tama, mainit ang pagsalubong natin ng isang tinatawag nating Valentine's Day o araw ng mga puso. Kailangan warm. Okay? So, yan po ang mangyayari sa darating pong Miyerkules. Pero pag titingnan natin yung rain forecast mula sa European model, yan po ang shear line. Bukas po ng hapon, ito pong shear line mukhang magbibigay ng maulan sa silangan bagay po ng Camarines Sur, yung Partido District, Catanduanes, silangan Albay, silangan Sorsogon. Pwede umabot rin sa Masbate, Panay, Northern Negros, at dito rin po sa may Samar or later area. Okay, yan po yung shear line. At patuloy pa rin yung amihan bukas at sa Martes ay nandyan pa rin yung shear line. Bibigay ng mga konting ulan sa may Eastern Visayas at Bicol region. At sa Miyerkules, pagdating ng hangin silanganin, ay mukhang aakyat ulit yung mga moisture, yung mga ulan dito sa Northern Bicol, Eastern sections ng Central Luzon, like Northern Quezon at Aurora, at Eastern sections po ng Cagayan at Isabela. Okay, so yan na po ang diffused shear line. Pawala na po yan. But may mga konting ulan pong inaasahan. Kaya sa rainfall accumulation forecast for the next 3 days hanggang sa Martes, lahat ng mga ulan dyan ay medyo nakapacket scenario. Ibig sabihin, packets of rainfall lamang po. Hindi siya widespread. Isolated po siya dito sa may eastern sections po ng Cagayan Valley, mountainous areas po ng Cordillera Administrative Region at dito rin po sa may eastern sections ng Central Luzon like sa Baler, okay, sa may Aurora Province, Northern Quezon, at dito rin po sa Kabikulan sa may mountainous areas ng Camarines Norte, Partido District, at dito rin po sa Camarines at dito rin po sa Catanduanes, Eastern Albay, Sorsogon, ibang parte po ng Northern at Eastern Samar, Northern Panay at Northern Negros. But sometimes, may mga ulan pa rin nakakapenetrate sa iba't ibang bahagi po ng Kabikulan. At dito rin po sa may Eastern Mindanao, may mga possible showers from Eastern Caraga hanggang sa may coastal areas ng Davao Oriental. And then we have here itong tinatawag nating wave forecast for the next 3 days hanggang Febrero 13. Pwede natin extend hanggang Wednesday. So, na yung araw na ito, bukas hanggang Martes ay mananatili pong nasa 3 to 4 meters ang alon dito sa may West at East Philippine Sea. So, medyo panganib po sa mga maliliit na sasakyang pagdagat, sa mga fishermen, ay huwag mo na pong pumalaot. Yung inland areas ng ating bansa ay mula sa 0.8 meters hanggang sa 1.7 meter ang taas ng alon. Medyo safe pa naman po dito sa may inland areas. At sa Valentine's Day, February 14, ay mukhang maging okay na po ang alon dito sa may West Philippine Sea mula sa 1 to 2 meters. Samantala dito sa may eastern sections ng Philippine Sea facing Luzon, Bicol, and Eastern Visayas hanggang dito po sa may eastern coastal waters ng Mindanao, mananatili po nasa around 2.7 to 3 meters ang taas ng alon. Okay? So, yan po ang pinaka-latest sa summary natin ng ating panahon. Pagdating naman po sa klima, kumusta na po ng El Nino? Ito po ang latest mula sa Columbia Climate School, International Research Institute for Climate and Society in partnership with the Climate Prediction Center of NOAA. Ito po ang latest nila as of February 8, 2024, a few days back. Nilabas nila yung latest El Nino Advisory and La Nina Watch kasi mukhang magkakaroon po tayo ng swift. Okay? Swift na switch. Itawag ko yung Swift parang si Taylor Swift kasi kakaroon na yun ng Taylor Swift fever. Mga tao talagang going gaga sa kanya. Okay? Okay. Medyo guilty din tayo dyan kasi nanonood rin tayo ng mga Taylor Swift. Okay naman po yung music niya.
Medyo swifty din. So, yan po. Kakaroon tayo ng rapid swift from El Nino to La Nina dahil po sa climate change. Ganun po ang nangyari na yon. Hindi na yung tulad noon na from El Nino to La Nina, 1 o 2 taon muna na neutral o normal ang klima. Pero na yun, mukhang ang bilis. Okay? So, between April to June, transition na tayo sa neutral or normal climate at 79%. Pero pagdating sa June to August 2024, aakit by 55% ang La Nina. So, yan po ang nangyari. Tingnan nyo itong graph na yon. Ito yung latest graph na yun, as 100%. Itong February. Pagdating sa March, 100% pa rin. But sa April, babagsak na po sa 70% o 75% ang El Nino. At pagdating sa March o May, April, May, June, nasa 78% neutral na po tayo. Pero sa July o June-July, bababa po sa 68% ang neutral. Pag-start ng July-August, mukhang nasa 55% na po ang La Nina. Pero itong forecast na ito hanggang sa katapusan, September, October, November time frame, medyo mataas pa ang uncertainty, low probability, so pwede po itong magbago. Pero tingnan nyo, between September, October, November time frame, ang chance of La Nina is up to 77%. So, yan po ang nakikita ng situation at medyo masama po yan sa ating panahon dito sa ating bansa dahil po, tandaan niyo last year, halos konti ang mga bagyo, baka magkaroon ng rebound ang mga tropical cyclone formation. Let's hope and pray hindi mangyari, hindi maulit yung 2020. Kasi nung 2020, between May to December, nag-switch rin tayo from El Nino to La Nina or neutral yata, hindi ko pa na-check. But, ganun din nangyari. Pag-switch, ito ang mga sunod-sunod na bagyo. So, let's hope and pray hindi tamaan ang ating bansa sa naligtas ng Pilipinas, particularly ang Kabikulan. So, yan po ang latest. Tandaan niyo, every month meron tayong El Nino at La Nina update. So, next month, between March 10 to 15 or 8 to 15, ay meron tayong latest El Nino update. Okay? So, dyan muna natin tatapusin ang ating update and within the next few days, babalik ulit tayo para ibigay sa inyo ang pinaka-latest sa ating panahon dito sa ating bansang Pilipinas at sa kahating pook. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padrong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod niyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.